Pangasinan to ano no? Kasi po pag gawa na talaga yung daan sa daang Mapita, Oo. papasok kayo ng Santa Rosa. Ayan yung una, di ba? Santa Rosa. Opo, lalabas na kayo Zambales. Alright. Mismong Zambales na. Saan tayo punta sa simbahan? Sunod. Check natin. Sige po. Simbahan. Punta kami ng simbahan dito sa Mount Zion. Ang nagpagawa pala nito, kakamatay lang din. Si Reverend Father Fidelis Robin F. Limcaco. So namatay siya noong July 26, 2019. Sabi nung kasama ko, napakabait daw na pare to. So nila niya yung ano niya, yung lahat ng energy niya sa pagsisilbi. And ito yung isang legacy niya. Nagpagawa siya ng monumento ni Jesus Christ. Yan. Na ngayon, dinadayo ng mga iba't ibang lugar, lahat ng mga iba't ibang bayan, dinadayo ito. So, yun. Sige, punta kami sa simbahan. Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. So today is January 3, 2021. So ang travel plan ko ngayon is try kong pumunta ng Bugalyon, Pangasinan. So may magandang place doon na magandang puntahan. So try ko siyang puntahan. Hindi ko pa talaga actually ni-research kung saang lugar yon, pero ang gagawin ko, magtatanong na lang sa mga taga doon sa Bugalyon para mapuntahan ko yung place. So check nyo po ito. Ko alam, mga travel time nito mga 2 hours siguro. So check nyo na lang, okay? So bye for now, see you there, okay? Bye. Hello guys, time check. Umalis po ako kanina sa Mangaldan 6:30. So nandito na po ako sa Bunuan ng 7 o'clock. Exactly 7 o'clock nandito na ako sa Bunuan. So actually hindi naman talaga long cut na dito. Mas shortcut siya pag Mangaldan to Dagupan. Pero mas gusto kong dumaan dito sa Bunuan kasi para at least makita ko yung view sa Bunuan. Right? Ang daming tao. Daming tao. Driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack. You can pick a soundtrack. We're heading for the East Coast. Last day na kasi ng vacation kaya ang daming tao sa beach sa Bunuan ngayon. Grabe. Parang wala nang social distancing. Wow. Parang normal na. So last day ko na rin sa vacation. Balik na rin ako sa trabaho. Dito na ako sa CSI Local 7:30. Kahit paso na. Say hello to New York City. Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Dinner at an IHOP. Mali na tayo. So malapit na tayong liliko doon sa Matalaba. Hindi na po tayo pupunta ng dyan sa Bimaloy or sa Lingayen. So shortcut po ito papuntang Bugalyon sa mga tanong tsaka sa Alaminos. So dito po mga Bangsal, dire-diretso na to. Liliko tayo sa Talaba tayo. So dito tayo Talaba.
Alright. So, Matalaba. Shortcut po ito, papuntang ano, Bugalyon. Tsaka Alaminos, mga tarang. So dito po kayo dadaan pag nagawi kayo rito. Galing Tagupan to Bimaloy, tapos ito shortcut na kayo rito sa ano, Matalaba. Right? Stroll the midtown streets and tell me that you don't feel giddy. Lady Liberty ain't throwing us a wink or is she? Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. Okay, dito na tayo sa crossing sa Bugalyon. Alright. Dito tayo crossing sa Bugalyon. Tara! Ito, pinakamagandang bridge dito. Ha! Try ko siyang punan. Entering to Bugalyon. Kailangan mong daanan to, itong bridge na to. Apa nito? Woo! Well, yes! Woo! Ayun! So nandito na po ako sa Barangay Salasas dito sa ano, Bugalyon. So drop by muna ako sa church dito sa Lady of Lourdes Parish bago ako pumunta doon sa pinaka main na pupuntahan ko. Well, hindi ko pa alam kung saan, pero kung saan lugar dito. So try ko na lang magtanong, pero drop by muna ako dito sa simbahan. Well, bali second time ko lang pumunta rito sa church na to. So, yan. Kapag magawi kayo sa Bugalyon, ito unang puntahan nyo. Okay? To ask for blessing and guidance. Alright? So, time check, 8:50. So, umalis ako sa bahay sa mga dan ng alas 6:30 ng umaga. So, nakarating ako rito sa Bugalyon 8:50. Alright? So, yun. Check nyo mamaya yung pupuntahan ko. Maraming magagandang place dito sa Bugalyon. Okay? Na tayo, dire-diretso lang yan, hindi tayo liliko kasi yung kanan nalikuhan dito sa Bugalyon, yan po yung papuntang Alaminos to Labrador,
Alaminos, Sual, papuntang ano na lang yan, papuntang west, pero diretso lang tayo papuntang bayan ng Bugalyo. Okay, para makapunta tayo doon sa Mount Zion. Yun yung target goal natin, pupuntahan ngayon, Mount Zion. So magtatanong-tanong na lang kung saan, pero sabi sa akin basta makapunta ka ng mismong bayan, malapit na doon yung papasok papunta sa Mount Zion. Okay, so guys, so dito na kami sa bungad ng Mount Zion. So sinamahan lang din ako ng isang taga rito. So bumili lang ako ng shades, tapos after nun sinamahan na ako papunta rito sa nila, pwesto nila. Ito siya, oh. Guys, oh. Punta na kami ng Mount Zion. Dito na kami sa bungad. Woo! Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Leo. Malapit na tayo. Medyo ano pa, ilang kilometers. Okay. So ito guys, yung mapupunta namin. Yan yung bundok na yan. So nasa bungad na po tayo ng bundok. Puntang Zion. Woo! Na. Ito may nakasama ako, gagayad niya ako kung saan pupunta. Okay, first time pupunta rito eh. Salamat. Mo rito yung unang akyat, Pababa na po niyan, tapos diretso na, and then akit ulit. Yun na yung, doon na po tayo papasok, entrance ng Mount Zion. may bayad ba doon? Wala. Wala po. Wala. Free po dito. Free lahat. Opo. May mga place na kami po na may bayad. No, okay. Yung ano po, katulad nung inakit namin nung sa Mapita, May bayad. bayad na 10 pesos sa bike, then 20 sa motor. Sa 4x4, hindi ko po alam kung 30 or 40. Okay. So, akyat na tayo. Okay. Ito na yung pakyat sa Mount Zion. Grabe. Tanda lang. Malapit na sa katotohanan. Grabe, itong pinakamataas papuntang Mount Zion. Tanda lang. Yung church. Grabe, ang taas. Lapit na. Lapit na. Ito na. Welcome to Rio de Janeiro. Woo! Yan na tayo. Lapit na. Yun. Saya. May ibang lugar dito aside from Mount Zion? Alok
Luklukan po. Aluklukan. Apo. Anong barangay yun? Ano din po siya, parang barangay Lagip din po siya. Malapit na dito. Apo. Yung dito, yung sasabing playground. Ito po yung sa Portic po yan. Yan po yung sa, yung medyo ano po kasi hindi siya kilala. Pero, Mataas po. mas mataas yan. Punta din po dito, ito. Kita niya. Okay. Pero, under ano po kasi yun. Construction. Yung daan po kasi. Hindi pa simento. So, ano pa, no? Ah, Pangasinan po. Pangasinan to, ano lang. Kasi po pag gawa na talaga yung daan sa daang Mapita, Oo. papasok kayo ng Santa Rosa. Ayan yung una, di ba? Santa Rosa. Opo, lalabas na kayo Zambales. Alright. Mismong Zambales na. Saan tayo punta sa simbahan? Sunod. Check natin. Simbahan. Punta kami ng simbahan dito sa Mount Zion. Ang nagpagawa pala nito, kakamatay lang din, si Reverend Father Fidelis Robin F. Limcaco. So namatay siya noong July 26, 2019. Sabi nung kasama ko, napakabait daw na pare to. So nila niya yung ano niya, yung lahat ng energy niya sa pagsisilbi, and ito yung isang legacy niya. Nagpagawa siya ng monumento ni Jesus Christ. Yan. Na ngayon, dinadayo ng mga iba't ibang lugar, lahat ng mga iba't ibang bayan, dinadayo ito. So, yun. Sige, punta kami sa simbahan. Paano nga tips naman sa ano, regarding sa ano, sa bike? So, Paano ka nag-start? Start ako ng I'm 11 years old na nagbabike. First bike ko is MTB BMX na bike. Yun yung first na bike ko ever. And then ang tips ko lang naman is kailangan talaga is full gear. Meron kang helmet, meron kang goggles, meron kang gloves, and then shoes, cycling. So yung pinaka talagang proper Then di naman mawala diyan yung Pero pag mag long ride o kaya magbabike kayo, ang tips ko dun is para iwas tayo sa disgrasya. Is titignan natin yung bike natin kung okay ba to. Titignan natin tires niya, brake, syempre pag di ba pag may matarik, syempre hindi mawala yung Brake. Correct. And then water, tools, kailangan din. Tools. Toolkit. And then extra interior, exterior. Ilang taon na nagbabike? Gano'n nakatagal? More than 10 years na din. Wow. Ilang taon na ba? I'm 15 years. Grabe, sabihin ano ko pala. Apo, small pa po ako. Grabe. Binilahan po kasi kami ng Bata talaga. BMX na yung Bike, training wheels. Yun po, pinag-aaway-away namin kasi family din po. Marami rin kayo. Siyempre, yung isa may hiramin na po. Tapos nung medyo naman po ako, 10 years old ata ako nun. Nag-start akong tumingin ng mga accessories. Tinitignan ko yung yung mura, yung binabudget ko yung pera para hindi naman yung gastos ng gastos. Siyempre, kailangan mong budget pang long ride. Siyempre, food, drinks, bibili kayo sa daan. Siyempre, hindi mawawala yung gutom pag So, yun po yung yung pinaka basic na talaga. Okay. So nagba-ayos ka rin ng bike Apo. Okay. Nagsiset up ako ng iba't ibang klaseng bikes. Nagsiset up ako ng ito po, RB, MT, full suspension, MT, and then BMX. Yun po yung mga sineset up ko.
Kasi po, ang talagang trabaho ko is auto mechanical. Ano yan, tinapos mo yun? Or Hindi po, yun po talaga experience talaga? Yung, experience. Wow. Mas Pero iba talaga ang, experience ang kinuha ko po talagang course is ICT, ICT. computer, Technician. International Computer Technology. Oo. Yun po yung talagang course ko, pero napasok po. Pero ako. mahilig ka talaga sa bike. Opo, Alam mo, mahilig ako kapag passion mo bike, mas magbuting-ting puting-ting, oo. Opo. Ano yan, yan yung mahal na ano kasi, bibihira kasi yung ano eh, yung nakakagawa ng ganun. Opo. Meron din po kami kasing shop. Since birth po kasi, meron na kami na yung welding shop and then auto repair. Mm. Doon po ako unang nag-start. Doon po ako unang nag-ipon para makabili talaga ng bike. Siyempre po, paghihirapan lahat, di ba po? Correct. Para makuha mo yung gusto mo. Siyempre, ako po, todo trabaho ko. Kaya, ang labas ko lang is Saturday and Sunday. Ganitong ride. Ito tayo dun sa... So, kita nyo na pati ano, bundok ng Zambales dito, guys. Sa Bugalyon po ito. Taas. Ganda. Sa Baguio. Kita mo na yung bundok ng Cordillera. Yung kasama ko. Ito bundok to sa Zambales. Ganda. Hello guys, welcome to my vlog. So, nandito po ako sa Barangay Lagit, Padilla, Sitio, Aloklokan. So, yun. Nandito ako ngayon dito sa isa sa sikat na duhat or tawag sa amin ng buhay. Nag-iisa to sa tuktok ng bundok. Yun, pala yung mga bikers, ito rin yung isang site na pinupuntahan nila. So, sikat daw to, sabi ng mga local na taga rito. So, yun. Kita mo, pag punta mo rito sa bundok na to, kita mo na rin ng Zambales. Puro bundok na, bulubundukin na to. Grabe. So, kita nyo to. Ganda. Woo! Power. Boom. Thank you, Lord. Ganda. I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack back here, track is in, pack back here, in, track your backpack here, in back coast, hold back. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looked so pretty. Travel light and see the world right, you never know if you never go, so run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard, we're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Dinner at an IHOP, a shower at a truck stop. Listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack back here, track is in, pack back here, in, track your backpack here, in back coast, hold back in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right, you'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City.
Yeah, you love the New York City. Run away with me. We're on the way to New York City. Take my hand and see. Manhattan never looked so pretty. Travel light and see the world right. You never know if you never go. So run away with me.